Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Good afternoon, Damerienda, Merienda, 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 Merienda. Merendal na merendal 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 merendal. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Pinky on mo baby. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang ni Webes petsan 5 na kan bulan ng Marso. Kami po nagapaabot giranin pangusta sa lambang member kan family. Paguna ko Kuya Nims, Biyernes na ngunyan. Webes pa sa napalan ngunyan ano ha? Magaskason man an nini. Magaskason man ang mga pangyayari sa satuya tabi nakapalibutan ha? Good afternoon sa mga gusto tabi na magpaabot nin reactions 0969-088-5548 0966-203-0034 ha? Para po naman sa mga may cellphone number na smart 0969-088-5548 0966-203-0034. Iyan po ang satuya mga tugang na ano yan ha? Iyan po ang satuya na mga numero na pwede po nindong i-text mga tugang nyo na paghapon. Didi po sa sendong programang Pinky-on mo kasabay si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon nyo na hapon, tabi mga tugang ang tataramon ta ipli. Gari mag-iriwal naman kita kaini sa pag-pronounce kan silent H Buddha I. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon ta mga tugang hipli. Sa iba, ang apod kaini ipli. Kaya may ibang lugar na ngaya magpa-ipli ka. Sa muya, ang term kan sa mo, ako yan hipli, magpa-hipli ka ngaya. Kaya may mga lugar, pag minado man ako, musta na ngaya, Henry? Kumusta ka na? Apura daw si Nicole, interpreter ta kan tataramo na. Kaya pag ako pag-ingatan ko yan ita. Pag naman mo, Henry, kumusta? Ay, may meaning ini. Tapos, kumusta Henry? Ay, very good. Kumusta ka Henry? Ay, very good, B. Henry M. Good afternoon. Tapos, masabi mo, oy, Henry, kumusta Henry? Tapos, tapos na. Ang word for the day natin ay hipli. Ang iba talaga, magpa-ipli ka ngaya. Ngunyan, depende po yan mga tugang sa lugar kung may H o may daing H. Good afternoon, Ate Nicole. Afternoon po. Good afternoon. Ang satuyang word for the day, ipli. Ang spelling niya, H-I-P-L-I. Sa muya nga pod kan, hipli. I do not tukon sa iba, pero sabi digdi sa tuyang sources, ang apod niya tabi is ipli. Ang mga barko, sige daw, natintinan mo sabihin tabi, Nicole? Pag sinabing ipli, ano ko sabihin? Ha? Ha? Ano ko sabihin? Tagalog kang sadit. Ha? Tagalog kang sadit. Tagalog kang sadit? Ano? Maipli ang iyong buhok. Bata ako, pagal ako kunyang kuya nim sa meeting. Nagtuko kami sa meeting alas 10 an aga. Alas 10 kami nagtuko sa meeting Nag-udto alas 3 na dahil pa natatapos ang meeting. May binayaan ko na muna. Simbang ko kaki-araw kayo ninyo niya na hapon. Ipli. Bicol Bicol yan natin. Bako yan Tagalog. Ang pegatara mo ikli. Latoson ta ka dyan na. Sorry. Gusto mong sumbilon taga kay
Siguro sumbilon taga kay ano yan, kay native na ampalaya. Ikli yon. Sorry po. Pag ang buhok mo ay Ipli. ay kabugtaki niyo. Pag ang sabihon tabi, yan ang word na hali sa kada sa mo asur so na pod kan hipli. Ay doon na to sa ibang lugar, ipli, di ba? Ay kanong pagkasabot mo, ibig sabihin ng ipli is meaning ano? Ano, sir? Ano, sir, na ano ko? Sige na. May source Hindi ka ako. para healing mo ako. Hindi para healing mo ako. Tigilin ko sa galing nag-atras ng ano. Di ba nagtubo? Nagdakol, di ba? Gari, dahil natig sunod So dati? So magsukray ka daang. Hindi man nagsukuray ako ngayon. Ala ko sa meeting. Ko niya. Sige, anong gusto ano ka mo dyan? Sabi Oh. mahina Ang boses. Ang example. ilong ko daw ang kwan mo, sources mo. Gari sa lang nakuha mong dictionary May lang. Ilong ta daw. I see. Paano ang Bicol niya is partido? Salbay. Ay iba, tama, may punto ka mampalan. Ang hipli din dakuyan sa partido o sa ibang parte kang albay, kadalasang nangangahulugan ng mahina, manipis o kulang sa lakas. Maari rin itong gamitin para ilarawan ng isang bagay na hindi matibay o kulang sa laman. Halimbawa, hipli ang boses niya. Mahina ang boses niya in Tagalog. Hipli ang lawas kan aki. Payat o mahina ang katawan ng bata. Diba? Hipli ang pagkakahigot. Sige daw. Ano, sir? Ano bang higot? Higot. Ano? Higot. So, hindi ko siya maano. Ano nga ibang word. higot? Anong higot? Higot. Higot. So, violet. Ibang na- higot sa piot, di ba? Ano ang higot ano? Ang higot, basta sa ang example sa screw, higutan mo ngayong maray. Ganon. So higutan mo. Meaning, pag higot na, ano na? Secured. Secured. Ang piot, Ang piot, day ka siya. Oh. Yung pag day ka siya, piot. iba man ang piot sa higot, ano? Pero di ba pag higot, piot? Maybe. Ang higot, piot. Pero bako higot ang piot. Ay, bako piot ang higot. Ibig sabihin, ang higot, pwedeng maging Ang piot. higot, Ang ano, Pag naghigot, gusto sabihin, nagpiot. piot na siya. Di ba? Pero ang piot, Di mo man siya pwedeng sabihin na higot. Piot. kaya sila ang paliwanag mo. Nakaabot kita sa term na paghigot, pwede siyang piot. Di ba? Pero pag piot, di pwedeng higot. Iba man kasi sa ang higot. Parang, basta iba siya. Thank you. Ayun na sa'yo. Pag sinabing higot, di mo na kayang biriko niyan. Tahigot na, nakalak, di ba? Lak, piot. Ay, di, tama. Ang higot. Pero pag piot, dakula talaga siya. Dahil siya kasya. Di kasya, kaya piot. Tama ka man dyan. Pero, ang word for the data, bako man higot buda piot? Paano ito nakamot? Ang word... Mas kinakamot ang word. Pero pag sinabing higot, ano English kang higot? Ipli. Ayun na, bagingan mo ha. Hipli. Ano mong English kang hipli? To hide? Tago. To take shelter. To take shelter from danger. Di ba? Nakuha mo na. To take refuge. A shelter or a refuge. Nain mo ang mga barko dyan sa Bakakay pag may bagyo. Minapaipli baga dyan sa may sula.
Yan. Nagsirong. Ang apod ka, nag-ipli. Nakaw mo na. Yes. Ika ngaya, maaabot ka bagang maalas 7 na, late ka, halimbawa, minapaipli ka ba dyan sa pintuan para di ta ka mailing. Sabihin ka ito, nagtago ka. Nakaw mo na. Yes. Yan ang sabihin kang hipli. Okay. Nagpaipli. O pwede man na nagpahipli o nagpaipli. Ipli. Nakaw mo na. English is to Hide. hide. Seek refuge. To take, seek refuge or Take shelter. to take shelter. Yeah, that's in diba? Yan ang sabihin kang Hipli. hipli. Nasabutan mo na. Yes. Paano kita nakaabot sa higot? Sasabi mo, sir, na ano? Ay, neto. Yan sa Tagalog ba, di ba? Yan, betal, ilang mo. Hipli ang pagkakahigot. Nakabot kita duman. Kaya mampalan. Ano nga namin kang hipli dyan? Ano, gari, hindi matibay o kulang sa laman. Loose. Mm. Loose. Maluya, loose ang pagkahigot. Mahina. Di ba? Mas maribagang higot. Anong gusto mo? Higot o loose? Depende. Ha? Depende. Diba? Oo. Kaya, mas maray na higot kumpara sa... So, tama lang dapat. At tangani, mahigutan. Di ba? Hello? Hello, Migo. Good Yeah, afternoon. good afternoon. Ang higo, iyo yan so, nagiinom ki kape? Saro ka man na salbatana ka, napusunta ka, bata pagal ako nga na hapon. O da ko rapong gasunta ka. Higop ito! Higop! Pagula ko, so, nagmitin na tao sa kuhan sa puningan mangga. At Saro pa. Saro pa, yo. Sorry na. Oh. Bye-bye. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Alam mo na, ikaw, nakaw mo na sabihin? Very good. Yes. Okay na kita? Opo. Yan, ang ano ang satuyang word for the day? Hipli or ipli. Yan. No joke. No joke. Lagan mo mong ipot ang manok na payo mo na tinaw ninong mas matubo ang organic salbatan. Sino ka para kuskus kan ipot sa payo na to sunta ka dyan na. Mana. Okay na ako kain. Magmanaw ka rin payo ko. Yun na. Mas kanong gibuhon mo ang mahitsura. Anong gibon mo, sir? Ha? Anong gibon? Yun na yan. Mas kanong gibuhon. Dapat kayo ba lang na magporma ka kibagay sa imo para maray ang dating mo. Di ba? So, day ka nang magiginibo. Di na kung maginim. Yun na yun yun. Magtagabado-bado lang kita kung bagay-bagay sa kuya. Iyo. Tapaminsan, may nalansi man. Diba? Sabi ni Tita Marie Honrado, good afternoon, BPN. Parang to hide ata. Tama tabi. Tita Marie Honrado, to hide. Yan. Ito. Ipli po is to evade. Okay. Example, umipli ka sa suntok. Ang ibang term kang hipli, dumaking, ducking. Alam mo ducking? Tukro. Lisngi. So, lumikay ka. Di ba? Lumikay ka dapat. Gusto sabihin kaya, ducking. Sir, meaning po to hide. Takul kitang parantabay na tatao pala. Good afternoon po, sir. Ika, mahilig ka pong magpaipli. Ay, natatako. Hala. Natatako. Ika, di ka nagpaipli. Ano man ipli ako, sir? I'm an open book. Ay, daw ka nagpaipli ka kasuwapo na iling taga sa likod kan mo to. Yeah, nagpaling ako sa'yo mo, sir. Sabi ko, hi, sir! Pero pagtalikod din do, di ko nahiling nasa inutan. Parehong tao yon. Nalipudan ko mo sa inutan. Bakit? Malamang, sir. Taanan sa inutan. Pero kung sadit ka, di mo nalipudan siya. Gabi? Talaga? Nasilawan ako, sir, pag-agising. Okay na, sige. Bumalik ka na. Magtrabaho ka na iyo. Bumalik ka na, ha? Bye. Anong oras na? Anong oras? 3:25. Very good. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Gusto mo na magtrabaho? Sige na. Tapos na sa ibong segment. Gusto pa ay, mga babay kayo. Di gano'n nakaka...
Anong bado mo? Anong organ na bado mo? Anong kolor yan? Mantel lima. Dibidi ka sa likod ko. Dibidi ka sa likod ko. Oh, stoy. Kapan ako gilid. Dito. Sugilid. Ay, sorry po. Dito. Yung mananggad. Mantel sa araw. Latasod nagkabala ka. Okay? Gari mananggad subog takang kiplato. Ang picnic. Ah? Ang picnic. Nailing ko sa kuwan na. Sa karinderiya ko nailingan. Sabi, sir. Fine dining. Ano, sa pande? Ay, hinda. O bueno. Maraot na parte kang lawas daing buhok. Maraot po sa gabos na parte ng lawas daing buhok. Ah, okay. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on. Naramdaman ko lamang sa maabi ni Nicole na banon dyan ang mantil ni Mama. Party on, atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus, multivitamins, may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in age and regeneration. Ang na-damage na tayo maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo, mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. Okay. Yan, tabi. Alas 3:30 oras mga tugang sa DCGB sa morning sa Pinky on mo, baby. Magbabalik ka na po. Sa pagbabalik ta, unang pag-iristoryahan ta. Pag-iristoryahan ta, ikang paraan tabay ngunyan, sabi digdi, how to be good to your neighbors. Kaya names, ha? 9 ways to be good to your neighbors. Yan, ha? This is a great challenge, mga tunggang tuas, on how to be good to your neighbors. Yan mo pag-iristoryahan ta. Makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabbing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pyuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kanunong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pyuduran. March 11, Mutyanang Pyuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pyuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Pyuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, good afternoon. Balik kita sa programa. Tapos na ako kuya, namisagan saro kung kung ano, isla. Tapos na de. Okay, ganito. Alright. Paano ka da maging maray sa neighbor mo? Kamo nag-antabay ngun yan. Ini bako kuman ini ginibo, research po ko ini the tips kung paano ka maging maray sa imong neighbor. How to be good to ways to be a good neighbor. Kita baga ang naturalisa ta sa buhay, bakong ang naturalisa ta sa buhay, mga tugang, ang mga naturalisa ta sa buhay, ang naturalisa ta mga tugang sa buhay, ang neighbor pambihira tang makasundo. Agree? Agree. Tapano kaya ang chirismisan mga tugang sa palibot? Ang chirismisan tabi amigong Renen de los Reyes sa satuyang palibot. Kaya ang neighbor ta daita nakakasundo para uminuli kang Borobanggina chichismison ini ngayang misis na kataning ta. Tamili ngayan agob sa abroad. Nagpaparauli ngayang matanga. Bakuyo tabi ko yan, Nems. Alat ko na ha. Intro. Alat ko na. Simbagon ko si Jim. Introhan mo. Okay, sige. Okay. Ito. Number 1, mga tugang, alibawa, si saan madamay sa tuya, sa tuya gabos, kung may problema kita, mga tugang sa satuyang buhay, bakoy ko yan, Nems, ang pwedeng umakulir sa imo, iyo ang neighbor mo. Kaya dapat mga tugang, maray ang relasyon ta sa satuya, mga tugang na mga neighbors.
Maray tabi ang relasyon ta, mga tugang sa tuya, mga tugang na mga neighbors. Number 1. Anong primerong tip? Gather a few neighbors for a meal. Uyog-uyogon mo Ang sabihon, aagdahon mo mga tugang ang neighbor mo, para po mga tugang magkaraon kamo. An invitation mga tugang to take a big step forward in relationship with your neighbors. Kasi sa pagkaraon, dyan mga tugang nag-ururon. Bakuya kuya nime, ang apod ka sagpon, ruluto-luto. Magruluto-luto nga kita. Anay ba, nagluto-luto, tangin tereso kataning niyang magayon. Pero dapat, your intention mga tugang is to gather friends. Luto-luto, karaong-kaon, irinom-inom, relimpya-limpya, magayunon da iyan, mga tugang na aktibidad sa sarong komunidad. That's number 1 pala. Kaya pala, magmoon ba ka dyan sa barangay na nagruluto-luto? Bago ko yan, Ems. Number 1 point na yan na, nag-urong-urong ka mo. Kaya baga, ang neighbor baga araw kaya lang, sa luto-luto, ang problema niyan, pag-abot naman sa irinom-inom. Paminsan, mga tugang, nag-iriwal-iwal, nag-irinom-inom, nagmangno ka man kaan kuya neme, nagturutirigbasan. Nagmangno ka man kaan, nagturutirigbasan, nagsurusaraksakan, nagburungag-bungagan, nagmangno ka man kaan, may na-hospital. Pero datab ang pinaka-the best na gesture ng neighbor, iyo mga tugang ang magkaraon kamo sa sarong lugar. Neighborhood. That's number 1 tip. Alright? Sunod, ay ramon tamo na mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa Luwas Kasabay ang Mega Force Patrol. Jimmy, nasa lita po, nasa linya, mga tugang sa dagdag na report sa Pinky On Mo. Pinky On Mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good afternoon, Jim. Pasok. Yes, BP. Kung sa kasabihan mo, behind the cloud, there is a plane. Grabe na mamatian ko talaga. Nakuamos sa kuyang kasabihan? Behind the cloud, there is a plane. Tama? Digdi sa 3rd district. Okay, ano dyan? Digdi sa 3rd district. Behind the DPWH building, there is looters. Jimmy, tultulan din ang istorya mo. Okay, sige, go. Ini baga BP, so plus report niya to kaso bagong pagkaga. Na kung saan dahil man niya to napapangaranan, natural nagsusunod kita kan mga protocol sa proseso. Sa ngunya na panahon, iba na baga talaga pagpabot sa basta nakakalap ka ki-informasyon. Dahil mo pwede basta iputok. Okay. Kaya nag-proceed kita duman sa area. Sagod na naabutan niya to na talagang kakaiba. So hiro-hiro ka na mga empleados dahil nakakalaog sa main na puwertahan kan DPWH 3rd Engineering District. Inulita iguana na police line. Okay. Ganyan, once na nakailing ka ki police line, something na malaog sa isip mo na baka may krimen na nangyari, o may diskwido o kung ano. Sagod na nagapot-hapot kita, so mga nahapot niya to dito, duman, magin sa mga nagarabot na mga personahe, iyo man ana sa isip, ano nangyari? Kaya ipigpapalaog sa senda, mantang duman sa laog, nahiling niya to, may mga pulis. Sagod na pinakihurunan ang DCGB News na daing mo na magpaluwas ki informasyon and kuan man kita, rason na parte kan sa moyang trabaho, sa tuyang trabaho, dahil man kita basta masilinsyo kung igwani na existido na investigasyon o kung ano, dahil man kita diyan intervener basta so nangyayaring unusual
and abnormalidad sa kapalibutan, iyo na ito. So sa madaling sabi ta BBP, uminagyan mga oras dahil na bubuksan kung ano na liliwanagan kung ano nang gadana sa likodan ka na pangyayari. And nag-coordinar kita sa police and kinaudtuhan may nag-informar na sa satuya, nag-text, so sarong langkaw na official kan PNP na yao na siya duman sa area. Kinapudan niya to si Police Lieutenant Colonel Kim Lawrence Arinas, ana Chief of Police kan Ligao City PNP. And di na naliwanagan base sa iya na ini linaog nin sinakyadanin mahabas. Pero ang gwardiya apat. So mga gwardiya nasa printera. So mga suspect nasa likod uminarage. Ready siya ngunyan at apudan ta BBP and sa mga follow-up pang iba bala ka na. Balik sumada ko na tabi, Jim, ang gwardiya nakabantay sa front. Tama. Ang bus luminog sa likod. Sa likod. Ang point of entry niya is at the back. Anong hinabas? Dahil pa man kasubag na kwanta nasa kasabang nagtatabang susukuin police ligaw. Basta na buksan dado man mga anom na mga opisina including the Office of District Engineer. Dahil pa isip ko na nagkakroa. Okay, sandali. Nag-ring ang number ni Colonel Kim Lawrence. Nag-text ko na siya Arenas, ang Chief of Police ng Libon. Sir, Ligao City. Sir, magandang umaga. Henry Mase. Magandang hapon. Henry Mase. Bicolano ito si Sir. Tagalog. Sir, Tagalog po. Pasensya na po. Yes po. Sorry po, sir. Alright. Yes po. Yeah, si Henry Maceda po, sir, sa DCGB. Live po tayo ngayon sa programa. Kasi magpa-follow po kami, sir. Ano po ang initial investigation ninyo sa nangyaring alleged na pagnanakaw sa building ho ng 3rd Engineering District po, sir? Apo. Hello, sir. Yeah, go ahead, sir. On there po kayo sa radyo. Go ahead, please. Apo. Sir, pasensya na po, ha? Apo, medyo mahina lang, sir, yung signal. Okay lang, sir. No problem po. Go ahead, please. Apo, ulit po, sir, ng tanong. Medyo naputol, sir. Yeah, sabi ko po, sir, ano po ang latest na investigation ninyo? May kinalaman mo sa nangyaring, ayon sa aming natanggap na balita, alleged na pagnanakaw po sa building ng 3rd Engineering District po, sir, ng DPWH? Yes po, sir. Apo. Yes po. Go ahead, sir. On there po kayo. Yes po. Good afternoon po, sir. Pasensya na po, ha? Yeah, okay lang po, sir. Okay. Sir, kanina po kasi, sir, na umaga, sir, mga banda po, sir, na mga ng umaga, meron pong sa amin, sir, na gwardiya. Ito pong si Arturo Barbero. Security officer po ng Militant Security Services na naka-assign po doon sa DPWH Albaya 3rd District Engineering Office po. Okay? So agad pumunta yung ating po na mga investigador po doon, with our officers po, para po mag-imbestiga doon po sa naganap po na panloloob daw po sa opisina po ng DPWH 3rd District Engineering Office. Okay? So ngayon po, lumalabas po doon na yung po palang insidente ay 11:30 pa po kagabi nangyari. At naisumbong lamang po kanina pong umaga. So nag-decide po ang investigation team natin na i-cordon po muna yung area para po makapag-lift po tayo ng mga possible po na fingerprint ng mga perpetrators po doon sa loob. Okay. So, tumawag po kaagad tayo ng SOCO. And until now po, nagpa-process pa po yung investigating team natin at saka yung SOCO po ng probinsya po doon. I see. So wala pa po tayo, sir, na final na parang resulta ng investigation kung anong nakuha at ano po ang mga motibo ng mga allegedong magnanakaw po, sir? Negative pa po, sir. Wala pa po tayo, sir. Kasi ang nangyari po sa atin, sir, ay pinakordon po muna natin yung area. Yeah, tama, so as of tama. now, sir, ay hindi pa po tayo nakakapag-inventory, sir, ng mga nawawala pong gamit kasi pinevent po natin na ano po yung crime scene natin. Yeah, tama. Okay.
So, as of now, sir, inaantay po natin, sir, yung result from the investigating team at kung yung result po ng ginagawa pong investigasyon ng ating SOCO. Oho. So pending that investigation po, Lieutenant Colonel, siyempre po, sir. hindi Yes piling po. galawin yung crime, paano, nakakapasok ko ba yung mga empleyado para mag-opisina o doon lang sa lugar na pwedeng doon po nangyari ang posibleng krimen? Bali po, sir, hindi po nakapasok, sir, yung empleyado natin doon sa isa pong building, yung pinaka-main building po nila, kasi doon po mismo pumasok. Opo. So simula po doon sa harapan, hanggang po doon sa likod ng building na yon, from the first floor hanggang second floor po, pinasara po muna namin as of now kasi still po conducting po ng investigation ng ating SOCO. I see. So kasama po ang inyong mga tauhan at saka yung SOCO, sir, ongoing ang Yes pag-alam. po, sir. Yes po, sir. Opo. Yes po. Mga kailan ho kayo, sir, kami, sir, pwede mag-follow up muli? Initially po, kanina po nagaling po ako doon, siguro mga 20 minutes ago po, pinaprocess na po nila yung second floor. So hopefully po, by this afternoon po, mamaya baka makakuha na po tayo. Ayan, very good. Anyway po, kung meron naman po tayo na updates po, pwede naman po akong mag-text or mag-ano. Yeah, Just opo. in case po. Si Jimmy ho, sir, makikipag-ugnayan huli sa inyo para sa development nito. Yes po, sir. Opo. Yes po. Yeah, Thank opo. you very much po. Police Lieutenant Colonel, sir, maraming salamat po siya at mabuhay po ang Ligaw PNP. Thank you very much po. Magandang hapon po sa ating lahat, sir. Opo. Thank you so much. Mga kaibigan, Police Lieutenant Colonel Kim Lawrence Arenas, ang Chief of Police po ng Libon Albay, may kinaraman sa pangyayaring iyan. The ongoing mga tugang ang pigigibo na crime scene investigation ng SOCO. Ang mga balita ay hindi natutulog ang balita. At ngayon, patuloy na inaalam ng mga tauhan kung ano nangyari sa sinabi ng DPWH office. Ngayon, patuloy ang ginagawang pag-aaral kung ano motibo ng mga suspetsado at kung saan pumasok ang mga iyon. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga pulisya at ng SOCO. Samantala, ang paligid ng building ay nakakordon ngayon ng yellow police lane o police line para alamin at dibigyan ng proteksyon ang mga ebidensya na pwedeng tingnan doon. Hindi natutulog ang ebidensya. Ito ang SOCO. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kanharong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Also brought to you by Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, and Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ano nga ang speaker istoryahan ta? Ito ang Pinky on mo, baby. Hindi natutulog ang tagapagbalita. Ay, ang balita ay hindi natutulog. Ang natutulog lang ang tagapagbalita. Pigli nga, di nga, ko lang ang buhay ko. Mapagal, bako na ako tod ko yan, magpara-meeting na halawig ko yan, imsa, bako na ako tod ha. Iba na talaga pag medyo nagtaga-edad-edad naman. Hello? Hello, good afternoon, sir. Hi, good afternoon po, ma'am. Hi, good afternoon po. Yes, how are you? I'm good po. Sige mingi re-read dito. Gari ba ko kaman da asigas sa Abelgas na nagre-report kang soko. Gari da ngayon makatakot. So gari gabi ng lagim. Sorry po. Sige na po, sir. Babay na po. Ang ganda mo, si Gas Abelgas. Gari nga ni, sir, Belgas, Belgas. Pero ano mo itong gari so, nag-introduce ka ng mga sindaman. Gari so. Gabi ng lagim. Ito ang gabi ng lagim. Ano ba ko ni kan praktisan ko kang lagim-lagim naan? Sorry po, sir. Sige na po. Bye-bye po. Gari naman, bata, imbis magpaulukon mo, gari painit mong payo kung niya napon. Sir, sige na kami, sir. Ning ulo ko sa bago. Baka ang kakasoko mo. Nailing mo. Pero kumbinsido ka na, ang balita ay hindi natutulog. Reporter lang ang natutulog. Ang natutulog ang tagapagbalita. Hindi man, sir. Tama lang. Tama lang. Kasi, may tanong ako sa'yo mo, pwede? Sige po. Gusto ko lang sabihin na Siguraduhan mo, sir, na di ako ma-hurt. Gusto ko lang sabihin sa imo na aldaw mo ngunyan. Aldaw, this is your day. You make my day, sir. You make my day. Ang halaton mo, so aldaw ko. Ay. Delikado yan. Tabata, mina-eclipse pa sana. Bata, di ka blood moon pa lang, sir. Bata, blood moon pa sana. Ha? Bata, pagala ko sa meeting. Sabi mo, nagagadang-gadang na kaming kangingirit. Hindi mo, sir. Ano? Hindi nga, sige. Pag-horror ka pa lang, sir. Ulo ka ako, tamaguran ka, ma'am. Pero ba ko arag ka yan? Pero ba ko arag ka yan? Mo, sir, ito nagtarang sa imo na, sir, may ka nang yung magprakanta, maray na sa mga reporter. Mo, sir, mas maray na sa imo mag-report kaysa mag-arag ka yan. Sabi sa kuya, nagkukuro kanta ako. Opo. Sabi niya sa kuya, hiniling ako. Maraot. Hiniling niya ako. Huminangos mo na sa mga sarong inhale, exhale. Sabi niya sa, pwede po na dahi ka na magkanta. Mag-report ka na siya. Ara mo ngayon, mas bagay ka mag-announcer na sana. Di ka kata, sir, na insulto. Garing, di ako pwede magparakapot. Garing, kudutong ko so kilikili. So, kagiliran baga. Garing. Garing ako, di ako pwede magparakapot-kapot. Oo, yun, tataramon ko naman sa mo, sir, mas maray ka na dyan sa posisyon mo bilang announcer. Di ka na mag-pretend kung si Isay tagari ka horror. Sige na, sir, bye-bye na po. Bye-bye. Good afternoon. Bye-bye. Sige. Naling mo na, Kuya Nemi. Ano kung para tulang ko yung mga paradangog tanginan? Para ulukan ako ka ito. Oh, may saro pa. Hello? Mano? Ngiti. Yeah. Kinulbaan ako pag sabi mong may sasabihin ka sa iya? Nata. Tiba niya ako magsuntay ka man? Oy, nag-apologize na tabi. Nag-apologize na siya. Pero, pinanindiwan niya, sinabi niya. Daing laman ang apology? Daing laman.
Pero sa totoo lang, Migo, ako makaraw, maski sa mga girls, mga friends ko, makaraw talaga ako. Depende Pero man yan sa bako nagkakaroon ito, kaya. seriously or regardless ko it was a joke, it was not a good statement. Oo, mali yun. Nakaka-insulto yun pa di ba? Mali talaga yan. Kaya, hindi mo pag-arugan talaga ito. Ay, excuse me, why should I? Tiga-abangan ko sabihin mo, diba? Baka magkalasuntay adi. Yun na dan. Aram mo kasi magawitin, nag-sound ako. Oo. So, sa mga terminology naman ka mga tambay dumaan. Ano naman? Yun na dan, bagong term sa Manyakis. Ano? Ay, sa lato, lato, so takaaram ko na. Bye-bye! Sarawayon. Bye-bye. Sarawayon ini na. Mga paradangog tang ini, kung ano nagkay-receive panindo. Good afternoon po. Ito, ha? Dangogan ni Kuya Nems. Good afternoon, Henry. Ang mga taong mga makaraw, lalo na paglalaki, ang aram ko siloso, ay, no comment ako tabi. No comment ako. Sa dami ng mga kung ano nung sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right? Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarin na may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector bukod sa proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright? O bueno, ano na? Bata maorasyon kita ngunya na hapon. Orasyon ng kakuta sa mga makuri na mga kapitbahay. Kung alas 4 na kuya ni Mr. Alas 4 na eh. So mga makukuri na mga kapitbahay. Good afternoon po. Naku, alas 4 na, eksakto na eh. Good afternoon, sir. May lalaki pong nangliligaw sa akin na matandang binata. 56 years old. Ay, marayan. Ano ka na edad? Kaedad ko eh. 56 years old. Ako naman po ay 29. Para pong nagugustuhan ko na siya. Ano po kaya sa tingin mo ang agwat ng edad namin ay medyo malayo? Arog ka ini, ihaha. Daraga ka, soltero siya. Demon kimaraot sa edad, Kuya Nems. Ang importante, nagkakaminuutan kamong dua. Tama? Demon kimaraot ang age gap. The most important is you love each other. Solterong may edad na, tapos, daraga ka. Oh. Rumdumon mo, si Frida Aguilar nga ni kayo, uminagom ki 19 years old, Kuya Nems. Kun po yan, ang apod ka yan, it's true love.
Sa kadakol-dakol kan mga lalaki dyan sa palibot sa barangay mo, sa lugar mo, ang nagustuhan mo 56 anyos na soltero na may edad na. Sa kadakol-dakol kan salog, kan sira dyan sa dagat, ang nadakop mo banwiton. It doesn't matter. Age does not matter. As long as you love each other. Kaya lang, konsulto nun mga tugang mo, etc. Ara mo, iha, ika-29 ka na, 56 so lalaki, gari okay man yan. Kung medyo magparaluya-luya na, gamitan mo ki barbecue stick. Ano po? Ako ang opinion ko sa pigahapot mo ha, daing maraot yan. As long as you love each other. Maski nga 17 anyos, ano man ang problema kaya yan? Kaya lang, syempre, dapat umaki katulos, kamo. Pero nini, iha, magplano na kamo kang kasal nindo. Di magpaparagigibok ki mga kababalaghan. Magpakasal na kamong dua, tangani po na ayos na ang sendong pag-ibahan na dua. Para pahaluya pa iyan. Dahil iba na kwan yan, pero umingat ka sa indong honeymoon. Sa honeymoon nindo, ang gibuhon mo, magpaantay titano ka. Magpagamit ka, magpabakuna kang tetanus toxoid. Tadyang kang kuya ni. Kinalintura ka. Ano nga yung hilang ka ini? Ay, natitano nga ya? Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema.